advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Oh shit. I check. Oh, Yeah, that was an accident. Yeah. That was a fucking accident. I did not mean to fucking jump out. Where you going? All of you? Shit, promenade station, yep. I'm trying to get as far away from these motherfuckers as I can. Gonna get the bounty. Let's get it. Huh? Gonna get the bounty. Eliminate all targets in the AO. What's up, love? Positive ID on the bounty target. Sort them out. You're having a loadout already? Enemy UAV overhead. Wanna get a loadout? Oh, it's not enough. Enemy UAV overhead. That's enough. Let's go to the buy station. You say you're there? Shit, you're here. I said you're headed to the I mean, what was you thinking? Let's go to the buy station. Let's take the car and let's just bounce. Come on, you drive. Come on. Strike away. I used to airstrike on them. So stay shit. fire. Oh, come on. Throwing termite. Enemy cluster strike incoming. Take cover. I will make them pay. Enemy UAV overhead. Damn. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Here we go. Get ready to fight. You're next.
teammates done in. They're returning to base. It's all up to you now. Go for the win. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now don't sort the fucker out. You got your ass kicked in that one. We're sending you back to base. Fought hard out there. Return to base for dinner. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Thank you. Get yourself sorted. Oh, thank you. Shortly. Enemy soldier incoming. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Supply run contract identified. Let's start the location. Marking wait. Clear to engage all targets. Trophy system deployed. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Hostile spotted. Rounds incoming. Better get medical soon. Located a supply box. Secure that position. Hostile dropping in the area. Watch the skies. Contract update. New objective identified. Enemy UAV overhead. You've got gas moving in. There they are. Contact. We are all in the safe zone. Hostile dropping in the area. Watch the skies. Take a shot. Fire.
So there they are. Contact. I got you. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Contract failed. Let's sharpen up. Loads. Loads, pagbakan na. Balita. Balita dyan. Enemy UAV overhead. Now fight like a warrior. Sayang, oh, sige lot. Invite lang pag ano, pagkatapos mo magsayang. Magsasanay ulit. Nakapanibago. Bounty target has been marked. Still up. Nakakahilo. Taking shots. Only 25 left. Keep up the good work. Yeah, target eliminated. Enemy contact. Yeah, target. SMG here. Gas is closing in. Enemy soldier incoming. Take the contact. We are all in the same zone. Moving on enemy. Target down. I'm coming to get you. We're in safe. Enemy. I'm here. Less than 25 will still stand. We lost that one, but we'll come back stronger next time. Yo, mic checked. Mic check. Mic check. Yo, mic checked. Mic check. Mic check. Yo, mic checked. Mic check. Mic.
Yun. Yun, no? Lods, ano balita, Basta. Lods? Ayos lang. Pa rin. Pa-practice na Bigla mo naman. nawala. Isang linggo lang. Isang linggo ba? Pero nakakapanibago. Nakakahilo. Kaya nga eh. Alam, may nag-message sa akin Papa Granny. May kasama ka ba? Si Aikong. Kasama. Saan ba siya? Magsasayang daw, sabi niya Ito, si ano. Papa, Ano, kilala mo? sasayang pa siya? Yan yung sinabi niya sa akin kanina. Papa Granny, kilala mo yan? Hindi eh. Kasama sa atin? Nag-message sa akin bro, may kalaro ka, sabi niya ngayon ko lang nakita siya sa ano Ganun ba? Yung mic ko okay lang? Di malakas mahina. Okay lang, okay lang. Okay lang. Sino pa bang may invite Sayang mo na si natin? Aikong? Nag-message sa sa Okay, sa stream ko. Captain Insano. Sino yun? Daming bago Sa nakalagay nasa friends ko Iba-iba ng pangalan Kalaro natin. Wala na? Sige. Wala nang sasali? Oo, wala. Anong laro natin? Duos na ano? Hindi. Saka ba, Lods? Laro. Yo, Lods. Laro. Yo, Lods. Green Lantern pala dati. Ano bang malakas na baril ngayon? Para daw eh. Para? Balik Farah. Para. Para. Yung ba gamit mo ngayon? Hindi ko ma-unlock eh. Ay, unlock mo pa ba yan? Sa akin meron. Oo. Meron na. Ay, hindi pala Farah yun. FFAR. Si Ikaw Ayun. Ayun na. Sala, baka back ko lang. Sige. Kaya. Not joinable? Ayun, join na, join. Oo. Si Papa Granny. Balita Lods. Pabuhat. Ano nangyari sa'yo? Gano'n lang. Tagal mo nawala. Parang ang tagalan Isang linggo lang. Oo. At least isang linggo lang ba yan?
Masya-masya lang ng konti. Nice. Kaya naman siya. Oh, pag-Renny. Ano po? Buhat. Balita, boss. Buhat, loads, pabuhat. Ako po papabuhat. Green Lantern pala dati. Akan. Naninibago na naman ako sa ano. Nakakahilo. Inom na nga ng alak, may nakakahilo pa. Nadagdagan pa. Ako po papabuhat. Ita. Pabili nga ng ventilador. Kaya ko sa taas ng screen ko. Proper warm-up. We'll be Maliit. deployed soon. Nice. Yung ventilador sa ano? Sa jeep. Enemy dropping into the AO. Loading person. Sustaining fire here. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Enemy dropping into the AO. Maka-win na rin. Sakay After ng 1 week. chopper. Battle Royale. Gas is closing on your position. Tayo. Tayo, loads. Di po. Yun lang. Saling pusa lang ako, saling pusa. Patapos na, dito na tayo. Got a vendor if you need gear. My station. I see it. Sige. Dito Scavenger contract location. kumuha. Scavenge up some gear. Parang wala nag-drop doon, no? Pwede. Pwede Ay, natin meron, labanan to. Meron, Meron, bro. meron. Palag. Enemy dropping into the AO. Meron pa isang team dito. Apat yan, apat ha. One down. Charges are Nice, set. nice. Ang puta nang... Tara, sama na tayo. Dalawa sa taas. Ito. Paano sila Down, nakakita? down. Bumagsak pala doon. Nice one, bro. Bumagsak doon, nag-drop. Welcome to the Gulag. If you Down isa. survive, you earn your freedom. Bale, nakuha ko yung... You return to the front Scabby. line. But if you lose, you're done here. You're up. Patay na. May nakakailan. Meron pa, sa taas, may taas pa. Tumalo na. Paluin na lang natin. You gave them a Fuck you, stand man! by for deployment. Uy, Galit gagi. Walang baril yan. Ito pala. Saan? Down. Alam mo, ha? Ito ba isa? Ay, patay na rin. Tayo na. I'm back. Naka-apat, grab, stump. Nice. Tara, sabi tayo, bro. Ano, buti na Meron pa dito tala. napatay Meron pa dito. Marking Patay nyo way. lahat. Enemy dropping into the AO. Puro palo lang ang nangyari. Daping. Baba. Bumalik. May bumalik. Ayun.
May stock. Patag na to, patag na. Pinarel. No, it was a full spawn. It was a full. Wala kasing bala lahat. Wala na rin bala. Patay tayo, patay. Patay tayo ng Scabi. If they survive, they can redeploy. Wala naman yata nag-drop dun sa unang ping natin, di ba, bro? Baka meron. Parang wala. Meron dito. Sa ano, sa buy station. Dito muna tayo. Dito muna tayo. Ito. Pero may nagbabasag eh. Meron dito. Ikutan mo, ikot. Sana kong bala. Moving on enemy. Down. UAV overhead. Bawas na rin yan. Ay, puro hindi namatay. Sana kong bala. Moving on enemy. Down. Two teams. Bawas na rin yan. Sana kong bulag. Shit. In their sight. Mga late droppers yun. Ingat na ingat oh. Hindi sila magkakitaan eh. Parehas na camper. Talo. Palo yung ayun ah. Oh shit! Tamang lagi yan dun. Tulang kita eh. No? Sa ulo. Negative Tulang na yan. kita eh. No? Sa ulo. Kita ulo. Diyan pa kaya yan? Kita ulo. Diyan pa kaya yan? Ayun, kakalis lang. Gagi. Kakalis lang. Hindi ka nakita. Wala nang bumabagsak na ano ah. Yung mga satellite, yung mga uplink. Uy! Wala. Wala na. Tinanggal na yun. Pakaloadin na. Tinanggal na. Anong ano ko? Play again with team ano? Bro. Ayaw. Yeah, may time lang. Guns are last. Yan, ayaw. Launching a new game now, sabi niya. Yan. Hindi pa Sino ba nalabas. host? Sino ba host? Sa Gerard, script. Play again mo na lang. Play again? Okay. Nalagyan pa ng ganun. Difference nun. Bagong Difference ano, ng ano. Pag play again, mas mabilis. Pag play again with a team, mas mabagal. Yun ang difference. Ano?
Dalawang team yung ano, bumaba sa atin ano. Napatay natin isang team. Yung kasabay natin, napatay nyo. Pangalawa yung Wala na kabila. kasing bale. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. I'm your captain. 6 kills kagad si Ikaw sa ilang minutes na game yun 6 kills kagad. Ano yun? 6 kills ka kagad. Kailan? Sa unang game. Unang game? Oh, One case lang ako Enough eh. practice. Time for the real thing. 6 kills? Sino yung nag 6 kills? Incoming. Ano yan? Si Hindi ako. Baka ako yun. Ay, ganun. Ikaw yun. Sige, ako na lang. Para walang away. Battle tayo. Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Pili. All right, Doon ulit, bawi tayo. point for your team. Nandun pa yung replay ba, kalaban replay? Yan. Pwede dito, Lods. Oh. Ay, wala pa lang buy station. Buy station. I see it. Then, Over here. I need it. Waypoint marked. Mark out. I'm going. Wala, clear naman ata. Iyaw sa ako. Saan ka? Dito ako sa kabila. Wala. All right, lads. Let's get it done. Baril na bago na. Pwede na ata. Hindi pa ba? Yun na yata. 2, 4, 6, Tanga. 8. Uy, may tao! Moving. Sa school. ito may armor. Sige, bro. Tara, punta natin. Got some body armor here. Sa taas? Taas. Pasukan natin, bro. Hindi ako makakit. Sana. Isa lang. Patay na. Isa lang. Paano nakalusot yun doon, bro? Oda Ah, tatan. tara na. Tara. Oda. Uy, Sama yan? Malamang nandito sa may babae mga kasama niya. Armor. Got a loadout drop inbound.
mahawakan tong loadout ko. Tan, loot pa tayo bro, marami pa. Who wants to be a ZRG. sniper? Looted dito sa banda rito ah. Looted. Bala pala dito sa akin. Ayun, nag-chopper. Scouting yan. May sniper, may sniper. Transport. Sa chopper. Saan, saan bro? Chopper sa chopper. Nag-i-snipe. Looted hanggang dito tol ah. Make for Ah, target. dahil na ano. Basta, Sinusundan tayo. Planted Claymore. hey, scouting yan. Oo, nag-scout yun. Baka nasa taas na to. Bili tayo UAV bro. Pwede, pwede. Ano, kabila pa, layo. Tignan natin, sama-sama na lang. Baka dito na yun sa pulis. Alam ang PDN. Ah. Oh, bis. Rico, no? Location marked. Move up. Truck, may truck, may truck. Copy. may truck. Transport. Enemy vehicle. Walang Take nag-load it out. dito. Ayun ba? Ilaw UAV. Easy. Friendly UAV overhead. Dito. Taas. Make for target location. Yep. Copy. I'm on it. Siya lang ata. Baka apat yan. Baka yun pa lang yung sensor. Push tayo. Ah, push na tara. Tara, tara. Ay na, meron din dito sa taas. Waypoint marked. Malapit na sa akin. Bro, tara, push tayo. Saan kayo magpupush Taga lang bro, purple? sige lang. Dito pa, dito. Mark Ayun, on yun. Nice Ito one. lang yan. Purple lang. Nice, Purple pa, mer. Purple swipe. to purple. Tara, bro. Ito. Marking armor. Bahay. Yeah, kanina, na-sensor lang kanina. Sa taas yun. Bahay. Visual ba? Ayun, may mabalik bro. Saan? Ito. Sandal? Patay Tayo na. na pre. Ito, sa... Uy, sa taas, sa taas. Okay. Downloads. Ah, patay na. Ito. Kasama yan ah. On. Uy, Ganun fire rate na ito. Meron dito. Have eyes on. Kita ko sa loob. Saan dyan? Sa loob. Dun, Green mark? pa eh. Saan? Ah, yan yung kanina. Na-sensor ng ano. Cancel that. Setting rally point. Nasa loob siya. Ayun na. Have eyes on. Sige. Ilan yan, Tal? Don't bother. Isa na nakikita ko. Second floor. Ito bro, isa. Moving on enemy. Tara. Bala box ka bro, diba? Nababa ako na kanina, Tal. Ah, okay. Sige. Second floor pa rin.
Tara, push. Isa lang ata. Silence. Shield upgrade here. Baka tumak. Bumaba. Ito may heartbeat sa inyo. Ako. Wala ako eh. Wala dito eh. Wala dito. Saka bumaba. Got a loadout drop inbound. Baka bumaba ngayon. Ito bro, ito siya. Down. Nice. Patay na. Gas is inbound. Marking new Nice. safe zone. Ay, meron pa. Ito, tao. Have eyes on. Papuntang loadout. Enemy dropping into the AR. Ano Isa pa, isa pa. Shot was good. Nice one. Ito. Nice one. Oy, Apat yun, ha? likod. Pare, likod. Sa taas. Walang baril. Akong bahala. Ito may ano. Bro, Ayun. Ito. uy. Finding supplies. You are mine. Bro, dito. Ito, nasa gitna tayo. Ito, crossbar tayo ah. Oh shit. Sige lang, Crossbar tayo. Kaya. Ang baril ko. Ito bro, dito ha. Grid mark. Let's move out. Okay. Shit. Ano pa sa taas natin ah. Oh, fuck. Waypoint marked. Sige lang, kaya yan. Masagin siya. Ito isa. So there they are. Contact. May pal yung nasa taas? Wait. Walang baril pare yung nasa taas, walang baril. Last and loading. Dalawa na sila eh. Gas is closing in. Ayun na, meron na. Oh, dalawa na sila eh. Layo ko ah. Balikan yun. Safe zone is over there. Ito, kita ko na. Ito. Oh, sa akin sa taas. Holy Down, shit. down, bro, down. Akyatin ko ah. Meron sa akin, tal. Tulong, di ako makatakbo. Saan ka ba, tol? Purple. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Ayun. Ayun na, tata. Ayun! Patay na. Down. Nice one. Ito, pare, meron dito ha. Moving. Ito, may sakyan pa. Making. Sa akin, tatlo tala. Tol, dito, meron nag-iisa ha. Moving. Sa green. May Down, bumalik sa inyo? down. Oh, yung king Hindi, bumaba. pare, kalaban yun, huminto. Sige. Meron dito sa bay. Andyan. Going this way. Uy, namatay, gago. Matay nga, may kalabang Pinatay ko, iba eh. pinatay ko. Ayun, Ako pumatay ko. si Ikaw. Oy. Gas. Pare, may kotse tayo, may kotse. Got a vehicle May here. bumababa sa inyo. Enemy UAV overhead. Mover. Cancel that. Mover. Cluster strike incoming. Take cover. Down. Ito. One, last one. Nasa loob. Zero, bro, dito sa loob ha. Sige. Puta na ako. Ang love, tol. Ito, sa loob niya. Taking hits. Go kill someone. Patay. Thanks, bro. Thank you. Yan na yung gas dun na, tol. Bagal naman yan. Tara. Selfie na tayo, tol. Get out of the way. Kaya pa ba? Ayun. Huwag Kaya na, ba? huwag na. Wala na. Huwag na, di na kaya. Tata. Oh shit. Bro, sakay. Tara. Okay, sundo na lang ako. Ay! Dami kong palang pera. Tigil mo tayo dito.
Selfie ba? Selfie? Selfie na kayo? Oo. Pero... May UAV ako sa. Mamili din ako UAV. Tara. Oh, pero sa akin. Sa akin, pabarala. Hostile spotted. Down. Yung isa. Enemy UAV overhead. Shit, fuck. Isa na lang. Copy. Dalawa yan. Apat dyan tala, apat. Trophy Apat ba, sorry. Down yung dalawa. So, meron pa sa pinakamataas. Hostile down. Ay, nasa harap Meron sa taas, natin, meron pa sa taas, meron pa Gas sa is taas. closing. Get to the new safe zone. Oh shit! Sarap. Meron pa sa taas. Hits. Lighting up. Down ulit. Saan siya? Sa bay ba to? Sa akin. Enemy UAV overhead. Taas niya pa rin. Be advised, enemy team is tracking your location. Oh! Fuck! Ay, bilis naman ng move nito. Tol, pera. Jig, Dito. bili mo si Jen. Ito, Wow. bili mo si Jen. This is the Gulag. Kala ko patay ko na siya. Redeploy. Fight's begun. Tulungan ko lang si Get Enzo. ready to fight. You're next. Hey, Tol, hindi nandiyan pa pa? mabili dyan. Ay, nagulat pa siya. Nasa gulag pa pala ako. Patay na. Tayo na. Nice. Hindi pa nag-count sa akin yung isa. Yun, patay. Nice. You win this fight and you return to the front line. Teka. Kita sa thermal ko to. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Ayun, nag-confirm na rin. Ganito nga. Got roughed up in there. We're bringing you home. Bye, bro. Ako na, bro. Your team. Diba, can still bili fight na back ako if they UAV. have the cash. Tol, wala kang Wala kang blitz? Ay, mga pala. Meron dito. Marking armor. Dami ron, maraming gamit doon. May armor box pa nga doon, bro. Salamat. Sa akin. Ito. Hindi ko na mabalikan yung gamit ko. Marking armor. Pare, so, kunin mo muna to. Ay, sige. Kunin ko muna yung gamit ko. Okay lang, may binaba ako dyan. Sige, Kunin mo samahan kita, kunin mo bro. na. Tara, samahan kita. Loadout ulit. Wait, muna ako. Kanyo na down ko. Pwede magtago Ayun sila. na. Doon sila, bro, sa may repilan. Location mark. Ito, okay, Sige. isa. May sasakyan Sige. sa harapan. Wait. Disregard. Right side. Kuha ng scab siguro yan. Move on my waypoint. Pitas muna tayo isa bago tayo sugod. May UAV pa ako, ha? May UAV pa ako. Sige. Tap ko? Bumabay. Sige, bumabay na Bumaba. sa sakyan, bro, ha. Friendly Sige. UAV overhead. Tapang ako. Ayun, may nag-king. You eliminated the most wanted Ay. target. Good job. Nice. Meron pa sa bounty. Meron pa dito sa harap ko sa may bounty. Sige na, bro. Uy! Makabog yung sasakyan. Now fight like a warrior. Na-pick up ko pa yung baril eh. Thank you. Dito sa may ano. Go. Marking waypoint. Purple. Wala akong makita sa thermal. Polluted. Wala na. Lumilipad. Enemy soldier incoming. Dropping. Pare, Satchel yun, dito, gulag yun. Gulag lang yun, gulag. Tayo Nice na one, tayo. bro. Nice one. Satchel doon, ha? Located a supply box. Secure that position. Oh, Meron may pa sniper. dito. Pucha. Sniper tol. Oo, tangina. Oh, shit! Bye. Nasa left side niya. Have eyes Late ko on. na Oh, nakita. shit, may sniper. Oo. Teammate has entered Uy, the Station nabul din pala. ako. surviving earns some redeployment. Uy! Sustaining fire here. Yan, sa labas. There is still work to do. Your teammates in the Gulag. If they survive, they can redeploy. Sustaining fire. Tanga na.
Down pa ako. Get me medicine. Nandiyan pa rin, Tal? Nasa tower. Tower. Sa tower. Nasa mas mataas. Balikan ko yung barrel ko. Uy, putang ina. Andiyan sa'yo, Glenn, sa ano? So open lang. Yes bro. Down ko na isa. Fire pa tayo dito. Ayun na, sumusunod sa'yo. Malakas ba Milano? Oo, ano meta ngayon, ginagamit nila eh. Uy, hindi namatay, gagi. Sayang. Uy! Tang-inan to. 25 was still standing. Sorry. Learn from the loss. Okay lang, Play as a go proper Preps. teacher. Gandang second game yun. Ganda nun, ano? Nasa gitna tayo kanina, ano? Oo. Crossfire Dami- tayo. Pero dami ati pinaiyak, no? Kaya, basag. Susunod payakin natin lahat yan. Oo. Oo. Yeah, bibigyan natin ng chicken yan. Chicken dinner. Chicken dinner. Sakto. Chicken dinner. Chicken dinner. Sakto. Chicken dinner. Chicken dinner. Sakto. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy hostile fire. All right, that's enough mucking about. Now we do this for real.
Yo. Battle Let's Royale. go. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Dito ulit. Laban. Got a vendor if you need gear. Buy station. I see it. Laban. Laban lagi. Laban o bawi? Dami Laban? Dito. Make for target. Laban. Madami. Kahon. Kahon? This way. Karta o kahon? Your primary objective is to kill them all. Kila tayong baril. MG58. Ito. Laban yan. Laban sana kaso walang kalaban. Meron, may nag-drop bro. Meron, One may team. nag-drop. Oo. Ano ba? One team. Alam mo saan? Banda dyan. Sa inyo. Sa akin. Shit. Tara, may tayo loot. Labanan muna natin. O sige, Patay isa. Ano ko dyan? Ay, sa school. Sa akin na. Tara. Ano ulit? Kill din siya. Patay isa. Dalawa na papatay ka. Dalawa na lang. Wipe. Pwede na akong bumalik. Rally tayo. Loot. Mga bata ang kalaban. Oo. Yung bata. Minura ka ako, gago. Kaya nga. Who are these guys? Hello daw. They are the chosen one. Oh, tas The chosen one. loading mo na tayo. Dun pala yung bay, no? Uy, barit sa akin. Meron na. Okay, Meron ba? papunta na Teka. po. Dami bro. Dito. Out of my way. I'll drive. Mover. Rescue. Enemy UAV overhead. Okay, ito na. Receiving hostile fire. Saan bro? Saan? Down. Nice one. Nice. Woo. Kasi kasama ko yung ito. Bro, load it tayo. May nag-ano. May Load na. nag-UAV Hindi na. pumasok sa bahay, ano? Ay, kompleto na ba? Ay, hindi. Ay, kulang pa. Ito na to. Bigay ka na lang. Okay. UAV na rin yung isa, tol. Okay, ito. Top ko na. On the way. Yeah, tol. Friendly UAV overhead. Wala. Sa kabila. Natin to. Waypoint marked. Di niya alam gagawin mo. Ay, wala tayong ano, no? Dito lang to, purple. Pinabaril ka, hindi. Di pa gaano looted. Sige. Pushing ako purple, tol. Teka na tol, wala akong bala. Wait lang. Sige. Make for target location. Tara. No base. Meron dito, nakamotor. Losing ground. Mover. Ay, doon pala. Mover. Have eyes on. Punta sa crash site. Tsaka sa tower meron. Pag nahugot natin yan, balik tayo ron sa kanina. Enemy vehicle. Dali. Take it out. Oh, masyadong open dyan. Bumaba. An enemy. Yung nakamotor. Ito. Dyan. Let's move out. Sa loob siya bro. Crack. Uy, lokos. Meron din sa akin. Kaya na bro. May kalaban dito si ano. Diyan sir bro, dyan sa harap mo ha. Dito? Uy. Truck. Sana, nagulat ako. Likod. Nice. Nice one. Gagong truck to. Meron, napatay mo na bro yung sa maliit na ano, bahay? Ah, yung nakasalubong ko. Ano yan, Okay, good.
Patay na rin yung nasa ang kakapin Yung nila. train, baka may ano. Train mo na ba? Looted na. Wala, tingnan natin. Looted na. Wala. Oh, wala, looted na. Ang nagre-recon. Pipil lang ako. Oh, shit! Uy! Sagasaan ng train. Yeah. Bula niya. Puta ka na. Motor. Termite. Di umabol. Takina di umabot. Hindi, may motor dito, may motor dito. Paano sasakay? Paano mo? Pwede bang bumaba? Ano? Hindi. Baba, sige. Baba ka. Pwede. Ayun. Bumaba na lang. I am the driver. Alright, Riz. Dito na ka na pala eh. Bahala, kapalit sa buhay. Get up. Bro, papakitutukan yung ATC bro. ATC meron yata. Meron din meron. Meron niya. Tara. Objectives natin bro. Ang contract dito. Ba't ba tayo dito? Sa green? Troops in contact. Dito. Pwede. May sumusugod sa kanya. Kaya lang may king eh, no? Yeah, may sumusugod nga sa kanya. Looted. Sige. Looted na rin dito. Hindi pa pala. Mahirap patayin yan. Hindi pa lahat. Wala. Open na to. Kaya ang bala bro. Meron eh. Oo, lambada. Kailangan... Ay, ito. Oo. Tao dyan. See you. Bumabol sa kanila. Bay tayo yung ab. Tara. Bro, pa-drop ako money. Selfie na rin kayo, ito pera. Selfie na kaya. Ito pera. Friendly UAV overhead. Taas. Waypoint marked. Ano ba makit din? Huwag na, malugi tayo bro doon. Naka-position sila ron, sigurado. Pababa na sila. Tatalon din naman yan. Pababa Para natin. Ito siya oh. Copy. I'm on it. Copy. On Ano to? my way. Sa may tower. Waypoint. Yun, napababa na. Got a loadout Copy. drop On in. my way. Tatalon yan. Ayun, tumalon Oh, tayo. Pwede natin patay. behind. Yun, sniper niya yun. Moving on enemy. Oh, patay ito. Tatalon na. Putukan natin, sabay-sabay ito. Gusto nyo? Saan sa ta? Papawain niyo yung loadout. Marking new safe zone. Oh shit. Oh, tayo nagkarak lang. Sorry. Tatalon yan, bro. Tol, pa-drop Hindi na na 300 tatalo. mo, tol. Ito, tolo. Hindi tayo makakakuha niyan. Ghost. Ano bro, plank na tayo dito para papasok. Mag-gatekeep na yan mga yan. Ghosted na ba kayo? Hindi pa. Oy, hindi pa. Mag-load up pala tayo pala. Kailangan natin talaga na kahit i-press yun. Okay, antayin natin tumalon. Sorry, naputukan na ulit. Papasok na rin yung mga yan eh. Friendly precision airstrike inbound. Yeah, nice one, nice airstrike. Hey, tumalon na bro! Down one. Nice, eliminated. Patay. Asan niyo iba? Tara na, load. Ito, meron pa isa na iwan. Ayun Ayun, oh. naghihintay. Dalawa. Dalawa. Taas baba. Ito, taas. Let's move out. Kaya mo pare, tatalon na sila. Para di tayo masayangan ng bala. Ayun, tatalon na. Uy, naka-sniper pa. Sniper. You ain't staying here. Move. Tatalon na bro, tatalon na.
Inap ko na. Thank you. Tatalo na yan. Ayun, ito to. Down isa, down isa. Back to the fight. Ayun na bro, patalo na. Beam lang, beam. Pakipatay lang, focus na ako. Sige. Nasaan doon siya eh? Tumalon na. Ayun, tumalon na. Saan? Taas mo lang. I got movement. Putang dito naman. Down. Down yun. Nice one bro. Nice one. Meron pa. Ay na, wala na akong Ay, arma. parang tumalon ulit. Dalawa. Saan ulit? Patay ulit ang putang ina mo. Gago kayo. Tara, ghost tayo. Push na kayo, bilis ng gas. Bilis yan. Tara. Guld na Saan? siguro yan sila. Hindi ko makuha yung barrel ko ah. Ang enang yan. Yan na yung gas. Tangina, iba yun. Paano kung bala? The fuck? Bro, yung tinrap natin na bala kanina, dito sa may ano. Wala, putok na yun tol. Nakabruwin Hindi, ako. Yung mga nagtapon ako ng bala eh. Baka meron ba dyan? Wala na rin. Wala na. Ruin gamit ko ngayon. Buka nga ulit tong ruin na to. Ano bro, right tayo? Flank right? Ilalim tayo tol, ng airport. Sige. Safe. Copy. Setting rat disregard. Mayroon yata. Ay, hindi. Saan? Pangalan nyo pala yun. Enemy UAV overhead. Bala. Pakita ka. Ano bang kailangan Right, niyang so- bala? Ano ko bro, 40 na lang yung bala ko eh. Ito, dapat Yeah. ko kayo tag-isa. Ito pa. Mid-caliber rounds located. Thank you. Pwede na to. Straight ba tayo? Making sana. Anong bala nyo? Sniper? May sniper bullets din ako kailangan niya. Meron akong sniper eh. Na ano eh. Bullets eh. Uy! Nice UAV, one. the most wanted target. Good job. Nadaanan lang si Gagi. Kasama pa siguro. Ito mo sinalubong ako. Wala, time wipe. As white. Taas, baka meron. Eto, gate kit bro. Meron. Taas. Grid mark. Meron? Let's move out. You've got gas inbound. Safe Ay, zone sakto sa relocated. kanya. Ayun no, taas. Sa green ba? Hindi, basta nandyan lang. Baka palipat-lipat. Ay, ito pare, oh, gitna. Ayun. Oh shit. Heading in. Nandito na siya sa dulo. Heading in. Bababa na yan. No, may not silipin. Bababa na yan. May silip ha, sa may, ano, green. Down. Sa green ba? Nice. Nice. Meron pa. Ito isa. Down din. Wala na yan. Sakto ba? Uy, sakto. Hindi namatay. Wala abot. Tayo. Tumapot. Nabuhay. Bala pa. You are mine. Tumalon. Down ulit. Nice. Isa pa. Tumalon, sa baba. Tara, baka ihuli yung gago. Wala na akong bala. Uy! Yan, down. Taba. Assaulting target. Isa pa. Down. Patay na sa gas yan. Patay. May sigaw.
Wala yung gas. Oh shit! Baba! Saan ba yun? Oh, gatekeep tayo. Saan? Pasarap natin. Five. Nice. Tara bro. Gas. Shit. Kaya ako dito. Kaya. This is not how it ends. Ay! Hindi ka na lang namin dyan. Yun. Ito pera May tala. umubo pa. Si Jar yan. Ay, si Zer. Ako sa pader. Kita, dito. May gulat pa. Ah, okay. Magulag pa. Parang may gulag pa. Gulag pa. Meron pa. Bili mo na kayo. Ay, hindi. Kulang pala. Gatekeep tayo rito, bro. Oo. Fight's kicking off. Self-sorted, you're up next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Is ng gas ah. Layo pa kami, isang minuto pa. Ang 1 minuto pa tatakbo. Kaunti oh. Sa harapan nyo. Yan yung gas tol. Abutin tayo. Tara. Yes, eh. Oh, pare, meron sales ah. Wala nga baril ko. Uy, sa akin. Puta ka na. Pabaril lang tol. Ay shit! Gilid sa gilid! Oh shit. Gatekeep. Tangina. Tang inang yun no? Ay, hindi na mamatay sa gas yun. Teammate has entered the gulag. Kaya nga eh. Dapat pala sa kabila na ako sa... Your teammate has entered the gulag. This is not Surviving how earns it some ends. redeployment. Ay, nakita ako. Ano tayo nagtagal dun sa kalaban kanina? Wait. Oo. Jigs, tignan mo ako, Jigs. Eh, oh, wait ah. Ikaw na? Hindi pa. Tingnan mo lang ako. Marap ka sa akin. Ah, okay. Ah, yan. Papa Granny. Ano kami? Astige, no? Ay, Ayos yun, diroskas ah. nasa right mo. Diyan, sa harap mo. Nice one. Nice. Oh shit! Nasa gitna. Gitna lang. Stun thrown. Side nyo sa gitna. Ayan. Uy. Base mo. Meron talaga yung tamang water gun na yan. Sampasin mo na. Yun na lang. Yun na lang. Mas accurate. Hirap eh. Tayo. Diyan na lang. Ay, shit! Ito. Kaya na, inabangan lang ako. Dami, hintayin ko na ang loadout. Tara, hintayin natin loadout, bro. Hintayin natin loadout. Ayun po, akin po. Waypoint marked. Hihilan tuloy ako. Hostile. Bumili pa. Umili pa. Ayaw nilang patayin yung king, oh. Ang tagal na loadout. Sakyan ba dito sa baba natin?
Tapos pa yung king, talaga. Pinatay pala. Dagdagan ng kalaban. Negative. Cancel lost. Tapos pa yung king. Daan pa, may bumili dito. Pinatay Make pala. for target location. Dagdagan ng kalaban. Make for target location. Load out! Tayo nang pwede. Ay, load out. Ayun. Sige. Bababa na doon. Sa gitna po. Crossfire na naman. Pupuntahan kita. May naka-ready na. Oo, nakabang. Si Rambo. Oh. There are 24 enemies still out there. Kill them all. Fought hard out there. Turn to base for debrief. Kami nalatan na. Dalawang game muna kayo. Magana, may papakin. Sige lads. Pa-save na lang. Nice shot. Copy. Oo naman liga. Target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Someone go. Bala dito, bala. Bala. Copy. Lighting incendiary. Stun grenade out. Want to know the secret to making sure everything at Ralph's is Playtime's fresh? over, mate. Secret You're going shoppers. to the war zone. Spies we hire to expertly inspect our Enemy produce dropping into department in the every AR. store. Their mission is to ensure we have the Yun, saan tayo? Yun lang. Ako ay susunod. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Dyan. Tungo. Grabe, ah. Na lang. Can anyone use this? Scavenge up some gear. Check.
Tawag-tawagan ka na nun lagi. Dami ah. Dami dito ah. Dami ah. Diretso. Diretso. Diretso, diretso. Yun. Targets are up. Get to work. Ito na lang. Heading this way. Enemy dropping into the AO. Supply box ready for Oh, pickup. nice. Kuha pala. Nakuha ko. Nice. Yan. Ano ko ah. Enemy UAV overhead. Oh, shit! Ah, so there they are. Contact. Uy! May tayo dito napakan ko. If they survive, they can redeploy. Apak pa ko ng tayo dun. Welcome to the Gulag. Pero sa time kami. If you survive, you earn your freedom. Turn beef Here sa we go. itlog. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. Sorry boss, may tumawag. Ayos lang. Okay lang. No probs. Here we go. Get ready to Umalis na fight si your ano, next. si isa. Boss, umalis na si Ikaw. Babalik na. after Babalik the long yata game eh. natin. Ayan, One sige. Listen up, soldier. Sayang, Win here sweaty and you team return tanan to din the front tayo. line. If you lose, Oh. you're done. Time to earn your freedom, soldier. Yeah, you kicked their ass. Stand by for redeployment. Are with me. Your Portang teammates ina, are well abang hero. sorted. We're sending them home. Kunin ko na yung scab. Nandun pa rin kaya sige. Sige. Na-down ko isa pero di namatay eh. Kunin ko na to so may sibat na ako. Sige, tapusin mo na. Uy, nahulog pa. Di- Gas is moving. Hindi nila niloot. Next objective located. Ay, papunta pa doon ng po siya. Hindi ka na siguro punta. Pakalaban ano. Wag na. Pahamak Okay. yung scavenger na yun, magminsan. Pahamak nga eh. Pwede na ba dito? Station. Bakbakan dito. Akin oh. Oo. Paluhutin, di bang... Brother, pagka ano, add ko kayo sa ano, FB, nabubuo kami ng custom lobby eh. Oo, sige lang. Oh, sure. Let's. Tara, laro tayo. Para buo yung buong samahan ng COD. Marami-rami na rin kami, nasa 40 mahigit na eh. Ayos din ah. Binenta na ni Hijacker yung computer niya. Pineta niya? Ayaw na niya? Oo, binenta niya po. Magkakaanak na raw kasi siya, sabi po dahil. Ginagawa ko naman kada naglalaro, pinipicture ako, sinesend ko sa kanya. Para magbuo ulit. Ubulit yun? Dahil ba? Sigurado. Oo, buulit dun. Ako nga rin eh. Okay, found the vendor.
Suck up if you need. Nakano ka ba ngayon? PC. PC ka rin. Ayos. Hindi na ako nag-games dati eh. Pero nung lumabas tong Warzone eh, parang maganda. Ako din. Ito Tsaka lang pandemic pinalaro ko, din. Tsaka yung CS. Pandemic din. Ayan, pandemic lang din nabuo tong PC ko eh. Ako, before pandemic, every 2 years ako nabubo. Eh, buhay na pala siya eh. Moving up. Buhay na. binuhay Ginawa na. na ako ni brother. Thank you, thank you. Enemy UAV Tapos, overhead. may ano dyan ah. Canlot. Dito Ay. meron. Okay, Para moving. makapag-load. Okay, moving. Kaya. Yo. Kasi yung mga pinto eh. Someone go get that. Dami dyan. Pero sa factory, bro. Enemy UAV overhead. Tagal matapos ng ano. Oh shit! Taas! Ah! Sorry po. Bye. Kailan. Okay, taas. Nakaabang. Ah, sniper. Enemy UAV overhead. Oh! Dami rito. Victory rests on your shoulders. Finish Hot the zone, mission. hot zone. Hot zone talaga yung factory na yan. Throwing grenade. Yun, no? Ah, ina. Get a start that time, but we'll settle the score. May sasakyan pa dumating. Oo. Yun na ba si, ano? Kapanan eh. Ano ba si Ikaw? Apa? Ito, joinable siya. Asan? Nandun na ba? Try ko invite. Dahil naglalaro, Sunday kasi. Dapat siguro. Ang game, Wala pa nga. game pa tayo. Wala pa. Hello? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
Dami pa. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Mga loads. Uy, saan tayo? Saan na lang? Okay, found the vendor. Stock up if you need. Buy station. I see it. Pwede rin sa ano. Ikaw. Sige, dyan na lang. Ay, oo, pwede din ano. Saan ba? Dyan na lang. Sana. Hindi, dito na lang. Targets are up. Get to work. FKC ano. Grand Lantern. Hindi, ito na. Sorry. Yeah. Ayun. Angas lang. Ayun, bumalik na si Ikaw, oh. Kaya Invite na. nag-invite na. Invite na. Ah, invite na, ah. Tara. Tayin ko lang tong helicopter. Okay. Patay mo. Tara. Oo. Yun, pleto na. Yun oh. Tara. Game. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy dropping into the AO. Ay.
Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Where is we going? Sige na to. Scavenge up some gear. Wala lang pick eh. Nagpapaano lang ana. Wala pa si Granny. Ah, wala pa si Granny. Wala ba? There's an enemy team hunting you. O agad. Targets are up. Get to Support work. ko po ba? Supply box ready Nice. for pickup. Isa. Napabalik na. Balik na. Hindi. Contract updated. New objective Kaya identified. wala kami lunch. Mamaya na tayo carbonara doon na lang kami. Gaan mo, parang Objectives updated. Move to the next location. All supply boxes found. Solid work. Hello, Dot. Diyan saan? Ako. parang dito na yun. Recon is inbound. UAV entering the AO. Malinis. Dito lang yung Tayo pinakamalapit. kita rito ha. boss. Waypoint marked. Got a loadout drop in now. Tatakot sa'yo. Tagging supplies. Be advised. Tagal UAV talaga is dito. bingo fuel. Tagal ah. UAV for resupply. Tagal talaga dito. Okay, pag nandito ka nun. Uwi tayo. UAV. Granny pa yung pera. Wala. Saka. Ayun na, pera. Duplicate over. Ito na bro, ito. Ito. Bibigay siya yung chocolate. Got some cash Ito tal here. pera. Diyan ba ako ang bala, puta? Nagbil. Ako ang bala. Nasa taas na ako eh. May nag-load na dito. UAV bro, ito UAV. Meron din ako isa. Wala pala. Be advised, your team Ay, gago! Sorry, pare. Kaleho. Nice lang yan. May nag-load na dito. Pera. Friendly UAV overhead. Nasa taas sila. Saan natin Gas dito? is closing in. Saan bro, saan? Sa taas Chopper. Okay. Nasa loob siguro sila. Wala akong makita sa taas. You evaded the enemy trackers. Good Meron. work. Tumilip kanina. Andun na. Assaulting target. Down yung isa. Down din ako. Uta na, sa taas ako. Sorry. Kita. Teka. Try ko puntahan ka bro, wait lang. May kasama pala naka-snipe doon. May zipline dito eh. Pero kung safe lang. Kaharap nila.
Ba yun? Zipline. Sa tapat ko dito. Meron din sa likod eh. Aabutan ba kita pag pumapanik ako sa hagdan niya yun? Try mo. 7th floor na ako. Get me medicine. Di ata ang puto. Yung ilan ba to? Get me medicine. Kalahati ka pala. Kalahati ka na. 10 Seven na yan. floor. Sorry. Ayos lang. Kunin mo yung pera ko. May satchel din ako dun. Okay. Sige. Nagulag naman ako eh. You're in the gulag now. Fight to Kailangan open natin the mag-circle lang. Pay attention, you'll be out there soon. Get ready to fight, you're next. Parang wala na sila dun ah. Ayun. Sakto dito ako. Ano ako eh. Listen up, soldier. Win here Most and you wanted. return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Nice one, bro. Gamit mo dito. Oh. SMG over here. Pabalik din. Saan ulit? Diyan sa may ano? Umalis na. Pangkay ko? Umalis na. Dito? Oo, dyan. Waypoint coordinates. Asa na? Meron sa itaas ah. Oh, ito yan. Nakagod na haratas ko. Pwede na tayo mag-selfie. Tara. Circle na tayo, tal. Tara. Most wanted target Grid survived. mark. Good Let's job. move out. Paano kalaban? Umalis na yung chopper. Diyan na yung circle, mabilis yan. Tayo nung pinang... Di mo binalikan yung barrel mo? Kailangan ko. Galing ako nun eh, sa taas eh. Kaya naka... Para siya to kayo. Oo. Okay. Kani ko na itong bounty. Located get a that bounty over. contract. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Uy, mamamatay sila. Oo nga. Ganda na may Nice, sasakyan. nice. Todas. Moving. Baka makatakas pa yan. Baka may sasakyan. Tayo natin. Matay na yun. Oo. Bounty target is down. Well done. Patay na. Nagdasal mong mamatay ah. Sa usok mo nakita eh. Ay, may loadout. Your way. Ayan. Loaded tayo. Pasok na yan. Isa lang. Sakto sa gas yung ano. Got gas inbound. Safe zone relocated. Selfie tsaka UAV. Oo, tara. Dahil natin pera. Kaya 500 tol. Tala. There is the cash. Diba pera? Ay, UAV pa Ay. dito. Tagging supplies. Pakuha na to bro. Wrap up mo na tol. Friendly UAV Go overhead. get that over. Go get that over. Puno, Santino. Basic.
meron TV ah. Wow nga. You're losing ground. Safe zone is over there. Let's go. Looted. Enemy UAV overhead. Si record sa taas. Ikon tayo. Sa bubong. May king dito. Ha? Troops in contact. Enemy contact. Ano? Anybody need this? Contact. Pala. Reach the marked location and secure the area. Loob. Labas pala, labas. Ito. Waypoint marked. Negative. Cancel loss. Ay, meron dito. Enemy UAV overhead. Rice, ang mabilis si record. Labas ko. Open na open. Ay, pare may kalaban. Oh! Uy! May kasama. Ilan yan, tol? Dalawa yung nakita ko. Paano ako tinuluya? Ah, nasa bango. May sniper siyang kasama. May sniper siyang kasama. Mak tayo dun sa ano sa Sa recon. recon, sorry. Sa open. Bad trip yung recon na. Sa open kasi. Ayun. Marking waypoint. Keep nyo. Muted ka, Jigs ah. Heading this way. Sniper. Dalawa. Basag yung sniper. Five. Ano yung Farah? Work na. Nice one, bro. Ay, Parang- may mga baril dito, tol. Kaya Yun na nalubad nga. ako. Meron pa dito sa baba, Jigs. Galaban sila. Ito. Got some tacticals here. May ang hina ng mic mo, Jigs. Hello? Check. Yan. Yo. Yun. Ay, buy station ba dito, Jeff? Wala. A station location is marked. Sa harapan pa. Meron din dito sa kaliwa. Station location is marked. Saan, tol? Pero malayo. Nice one. Meron sa kanan, meron sa dito. kaliwa. Para ba yung gamit mo na yan o Krieg? Ay pa, meron pa dito. Coordinates Para. marked. Purple. Kalaban, bro. Sa purple, tol. Sige, punta ako. Nagbabarilan sila. Binabaril pa sila dito sa school. Sana hindi ako makita dito. Tangina. Nandun no? Nasa harapan lang yata ni Ikaw eh. Purple kanina eh. Subong. Sa blue I have. I have Oh shit! Saan? Oh, fuck. Ulog ka? Hindi, may tumitira. Saan? Makita eh. O yun sa... Ayun! Yellow building. Tea house. Yes, Friendly UAV overhead. Ghosted na. Doon dito sa taas. Mark
Marking waypoint. Keep their mga yun. Yun, tumakbo. Nag-push right sila. Ayun, nandun. Coordinates marked. Ayun na, pamapanik na. Papanik na. Meron pa dito tol ah. Kaya punta ka dun. Malikuran ka dyan. Andun pa rin? Wala na. Pwede mong balikan na, pwede mo na yatang balikan bro. Pumanik na yata. Papanik na sa inyo eh. Push tayo niyan eh. Oo, push natin. Yun lang, kita ako. Ito na. Patay. Uy, kita na ako, sabi niya. Saan? Diyan pare, sa may harap lang natin. Saan harap? Teka lang. Dito. Mark out. Moving. Uy. I'm on the fire. Kita ko na. Ito, bro. Mark out. Sige. Uy, tangan sa harap ko. Tangan. Ito tol, green mark. Ina. Okay. Uy, crack ko lang ang puto. Shit. Ay, fuck! Ay, shit! Pa nakuha yung baril ko. Ay, nakailang po. Ako tayo sa, 9 ah. Ano, nandyan pa si parang Ikaw. You think you can take me? GG na to. Oh. Ayun, no? Ayun, no? Gawin lahat. Puro Roscars pa eh. Yes, Walang kalaban, no? Mamaya yan, pag ano na. 5 seconds na lang. Jailbreak. Ayan, 8 na. Top 10 na. Prepare to fight. Yun. Oh, saan naman ako pupunta? Ayan. Yan ang magandang tanong. Saan naman ako pupunta dyan? Yun lang. Sasakyan. Napakaliit na ng bilog bro. Kaya naman. Oh, shit! Hindi ka na pwede mag-king dyan, laban mo na yan. Oo. Di ka nakasya sa circle. Yeah. Center of attraction na ako dyan, pagka-king pa ako dyan. Patay ka na dyan. GG. Mag-scavenger ka na lang. Sabi gano'n. Wala nga eh. Oh. Wala na. Oh, ayan, no? Top 6 na. Duluan mo Top lang six. dito. Station here. Play mo na yan. Tayo ko lang yung loadout. Tama, loadout. Bakbakan sila sa baba. The number 1 pa yan. Mag-ghost ka lang Magsarado bro, pa tayo. tsaka tumahimik. Tayo nga pala. Tagal pa ito. Diyan ka muna pare, hanggang mag-top 5. Oo. Sigurado meron na dito sa taas. Meron na dyan, nakapwesto na yan. Meron na yun. Pero dito ako bababa. Bahala na. Kesa sa gitna. 17 players eh. Oo. Uy! Doon pa namatay ang butang ano. May bahay Ayun, naman. meron na sa dyan, baba. may Meron sa baba. Meron sa'yo? Meron? Ayun, no? Ayun, no? Saan? Di ba, ping? Saan na rin?
Lower, ano mo? Lower left. Lower left? Oh, ayun na, Dito? ayun na. Oh, upper left na, upper Kuma- left na, upper left. Kumana ka Ayun na. Oh, ayun na, oh, ayun. Pwede ka na bumaba. Ayun na. 5 na. Pang 5th na tayo. Ayun, Oh, nandun tapos sila. kompleto sila lahat. Ito. Yeah. Makatap 3 pa yan. Ayun na, walang baray, wala kahit ano. Kapatayan sana sa harapan ko yun, no? Hostile. Yeah. Isa lang ba yan? Meron sa Naglalaban, gilid no? mo. Sa gilid mo. Naglalaban. Dito? Sa left mo. Left side. Yun niya. Saka ano, upping. Meron pa ata, may Hostile. tinitira siya eh. Kaya nga, Wala na pala sa ano. di ba? Sa gitna. There's less than 10 to go. You can win this. Sa gitna talaga. Pengin barel. Yun siya, oh. Sakto pang dyan umano yung ano? Load out. Kaya nga. Tapos, Oo, Ayun, tarot ka! Uy, sniper! meron na. Snipe na. Gago kayo. Tapor na. Saan na yun nandito? Para sa bunker yan. Wala nga ng loadout eh. Bago na yan. Nagbabaril lang sila. Pwede. May pag-asa pa yan. I am. Ayan, chance. Oh, may chance. Laban! Ayan, may chance. Ghosted! Bush Gaming bro, Bush Gaming. Posted daw. Bush Gaming. Bakit ako? Mga cheerleader na lang kami sa'yo. May nararamdaman akong chicken ah. Para Nakita makuha. ko po. Sabagay bro, 4 teams yan, 7 players oh. Ayun oh, Bush pare, Bush, dyan ka na lang. Makuha nga yung uniform kong pang cheerleader dyan. Lalaban pa sila. Miniskirt. Patayan kayo! Saan niya? Makakit pa ba ako sa taas? Ay. Konti. Naku, hindi na. Kaya pa bro. Namatay sa gas. Nakapanik pa nga. May pag-asa pa. Parang 2-1-1-1. Parang ganun eh. Pwedeng isang buo. Pwedeng isang buo, pwede oh. Pero maganda yung position mo dyan sa ibilog dyan bro. Yan, konti pa. Sa'yo na. Pasok ka. Wala makikita. Sakto ka. Pasok sa banga. Nanalo pa. Saktong-sakto. Uy bro, ano na lang oh, 2-2-1. 2-2-2-1. 3 teams. 4-1-1, pwede rin. 4-1-1, pwede rin. Tsaka hindi na sila makapanik dyan, di ba? Well, may gas Hindi na. na. Oo, di Siya, ba? pinilit na lang niya kanina eh. Pinilit na lang na pumalag. Kaso one shot na lang ako dito eh. Sa akin. Pwede silang mamatay sila. Gumpa. Ay, yun lang. Sige, okay na. Open sana lahat. Magpapatayan yan bro, magpapatayan yan. Diyan ka lang dumaan. Uy, nadudulas ako. Roasted ka naman eh. Uy! Tangina yung papakamamatay ko. Lakad ka ba bro doon sa kanan? Pag mag-move.
Ayun o, Hello. meron pala dun sa taas. Si Brixel, oh. Bagong gupit Yan, loads. pasok ka pa. Bro, papasok ka pa yata dyan eh. Sa bilog. Ay, hindi na. Sobra ka naman na daw. Nasa taas din sila, oh. Kailangan mamatay yung nasa taas. Kailangan mo mamatay yung nasa taas. Lalaban sila. Huwag ka muna pa-expose. Huwag muna, huwag muna. Ito yung isa. Nakakatemp, eh, no? Oh, nakita ka na! Puta ko, alam mo lang, pinakita sila, ano. Binigyan mo pa siya ng chance, tapos siya pa bumaril sa'yo, no? Panarin natin. Ito yung Nice, dalawang nice, papatayin mo dapat eh, oh. 2v3. Dami mo Hirap sa ng posisyon. itaas. Hirap ng posisyon na nasa baba. Para pala lahat, ah. Krieg, eh. Panalo to. Kaya. 1-on-1. Nice, nice. 3-2-1 labanan tol. 3-2-1 pala. Sayang yun kung naglaban silang dalawa. Oo, kung nahugot yun nasa taas bro, patayin mo yung nasa baba. Gagawin mo yun. Nakita pa. Nice. Ano nga pinatay yun? Siya pang pumatay. Walang utang na loob yun. Lods, bagong gupit. Gagong gupit. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Team. DJ pala si ano? Si Oitag. DJ. Yeah, naka-live siya eh. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. DJ Banger. Saan tayo? Bilang mga suki. Ay bro, yun. Ano eh. Tara.
Lala ba? Wala magpipilian. Yun na lang. May buy station naman eh. Pag loadout tayo. Oh, meron? Ano sa akin? What the fuck? Nanahimik tayo eh. Baba. Uy, may baril yung isa. Oo. Baba tayo? Baba tayo? Hanap lang oh. Diba na? Ako rin. Ay, hindi pala kasya. Asay na? Hindi, wala bro, wala. Nag-ano na ko. Alamin. Tumayo ata. Pagang bro ito, DMR. Ay, loading na tayo bro. Ano na, may 8k na pala ako. Ito. Dito! Meron na siya. Oh shit! Ay, nadawan ko siya. Raining fire. You don't get paid to blow. Nadawan ko yun nandito ah. Sa harapan ko. Count of 3. Oh, 1, sige. 2, 3. Teka, ayun na. Sa harapan ko lang. Oh shit, yan na. Crack bro. Isa ka na lang, sir. Ay, may isa pa. Oh, there's 3 Your life belongs to me. I would watch you die another day. Nice bro. Uy, may isa pa. Meron pa. Go kill someone. Ay! Ito. Nice. Okay na niyo. Dali ba siya? Okay lang. Sana isang ano na lang, bala na lang ako eh. Load na tayo. Mag-ano na lang tayo. Okay, loadout muna kayo bro. There is the cash. Oo, Positive mapa. ID on the bounty target. Sort Binaba ko na yung pera. Easy. Hanap na lang tayo perlas sana. friendly loadout drop on the way. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Ayan, nandyan na yung ano. Yes. Ayaw nga pala, bilis yan ha. Oh shit. Kahanap tayo ng pera tal. Para makaloadout siya. Mabilis tayo circle na yun. Malayo pa naman pala. Oh. Okay. Pinakakuha ko ng 2k. Nice. Konti na lang. Okay na. May pambili na tayo. Ayun, pwede na. Sa gulag pa, no? Sa gulag. Your Ay! teammate Ako na bibili. They're returning to base. Sorry. Thank you. You're losing ground. Gas is inbound. Yo! Yo. Box na yun. Box pala yun. Pwede na mag-ghost. Na? Ayun ba? Pucha. Dami ah. Pwede. Sige. Box na ba sa loob o? Dito na. Jix, bili ka muna na UAV. Sige, UAV mo na. Para pantawid natin. Meron dito. Tapos medyo hatiin mo yung money bro. May isa sa kanya. Yes. Friendly UAV overhead. Lumalayo. Pili pa. May isang UAV pa ako ha. Sige. Go get that over. Thank you. Tama nga. Bounty natin nandun sa ano, magcha-chopper yan. Ah, mamamatay yan. Walang chopper. Ay, mamamatay. Oo nga no. Mamamatay yan. And then, Ay, naka-chopper na bro. Naka-chopper ba? Baka naka-chopper. Pwede nating sabay-sabay yung ano. Naka-chopper nga pala dun. Sabay-sabay pan. Pasabugin. Baralin. Yan na ba?
Refill nga lang ako bro dito, PD. Sige, sige. Marking armor. We're out of time. Scrub the contract. Pa isa. Bounty, tol. Hostile May dropping tumatalon, into the area. tumatalon. Watch the skies. Kunin ko ba bounty o? Yan. Sige bro, kunin mo na. Bounty target has been marked. Sila din. Kill 'em. Ayan, ayan. Sila din. Gatekeep natin. Sakay. May UAV pa ako ha. Ben niya lang. Sige, ayun. Ayan. Kaliwa. Ay, kumanan pala. Move on my whip, cancel that. Ayun. Uy, likod, likod, likod. Your transport. Taas ng PD, taas ng PD. Ayan yung kabababa, ayan yung kabababa. Basag, basag. Nasa police station, police station. Again. Nice one bro. Second floor, second floor. Isa pa, isa pa. Karak, Dalawa yan, karak, dalawa. Dalawa yan. Sige, sige. Keep Dalawa, natin dalawa. yan. Yung ibang pupuntahan niya. Second floor, second floor. Karak, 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 karak. Keep na kayo. Saan ang pupuntahan to? Saan kayo pupunta na? Checkmate. Lumidahan na pa sa likod. Downtown sila. Siguro. Sa likod, nasa likod. Dito. Troops in contact. Ay, pumunta. Nag-push ano sila. Push left. Nagpaparight, nagpaparight. Basag-basag yung isa. Ito na sa akin. Isa. Yung isa na lang, tol. Kabila yung pumunta. Uy, ano? Enemy UAV overhead. Down, down, down. Parang mamatay na, mamatay. Get your ass up. Loadout drop headed Shit. your way. Di ako kapag. Ah. Hindi, may gasgas pala ako. Takbo, tol. Sige, sige, parang takbo lang ako. Abot ako sa takbo-takbo. One down. Gas is inbound. Oh, ay, sakto. Abot dyan, abot dyan, abot dyan. Nice one, nice one. Good play, good play. Nice one, nice one, nice one. Bro, may plates ka? Kahit dalawa. Meron ako, meron. Ito. Pahingi rin ako isa. Pahingi ako extra. Yun. Isa pa isa, tol, oh. Marking armor. Paluto dito. Tapos na tayo. Yo, sa atin. Ano na tayo? Selfie na tayo. Pagka may buy station. Tsaka bala din, ammunition. So, may kalaban nata. Kalaban. Saan bro? Dito ata. Coordinates marked. Bantayan natin itong loadie. We're out of time. Scrub the contract. West lang ako. Ano meron ba? Namalagmata lang ako. Uy, Bro, sniper Uy, ako. What the fuck? Nasaan? Southwest. Sa Tower? building yata. Tall building yata. Nasa sa ano ako eh. Sa Oh shit! second level na roof. Ayun na. Selfie na kayo, selfie na kayo. Hindi ko makita, tol. Kabila ako. Pero nakita eh. Sa baba ka ba kayo? Nasa ano? Nag-ano ako eh. Nag-zipline ako ng isang beses eh. First level. Pa-up niya si Jer? ako. Ako. Zipline dito eh. Sa Move on my waypoint. Get me Get medicine. your ass up. eh, diyan ka na pala eh. Oh Naman. fuck! Akit lang ako ah. Baba ako, sa baba. Meron dyan, tatlo sa baba. Sa baba ako namatay. Sa baba na? Oo, baba. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a Sustaining start. fire here. Ang ina. Shit, mamamatay pa ako.
Tangina, ako rin, patay. Patay ako. Puta. Shit. Yan, bulag pa pala ako eh. You return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Oh shit, gas na. Throwing flash. Teka lang bro, mag-contract ka na lang. Kaya mo, gusto mo to? Pwede. That one. We're sending you back. Harap-harapan ah. Oh, wag na king bro, masyado na. If your team has the cash, they can pay for your release. Kunin mo muna yung nasa taas, yan. What? Kotse bro. Copy. I'm on it. Ayun na, natagusan ako. Oh shit. Meron dyan sa left mo. Ikong na muna bro. Kahit sino. Sino nasa taas ako, bilis. Drop money bro, drop money para makabili Di tayo. pa looted dyan. Drop. Bro, pwede ka mag ano rito, drop. Drop mo na yung pera mo, tol. Balutin yung hangers. Ang sa... Pwede ba akong umutang? Uy, minabaril. Tol pa yung pera? Sino malapit sa akin? Gire. Ayan na tal, loot ko na to. Ito, may money na. Di ako na, nakawa na ako. Basta Hindi ko lang si looted. Jeff pa. Okay na. Salamat, Armor box Lods. Bro, armor box. There, I got some body armor. Pwede pa bang balikan yung loadout ko? Sana yung lang. Yung alin? Yung loadout. Layo na. Ikot na lang ulit kami. Sayang mo yung 4,000 ko, ah. Gas inbound. Tara, makaka-loadout tayo rito. Habang malakas na baril yan. Tara, loading. Yun. Fire station sa likod natin. Dita. Ben ba? Okay, pwede na sa likod. Sa pera tala. Ay. Okay, don't spend. Stock up if you need. Yun, reset yan. Shit. Comeback is real ka mo. Uy! Uy, Nabili ko. Sakto, nabili ko. Andun sa hangar. Saan? Sa hangar, sa blue. Sa unang hangar. Hindi ko. Nabili mo yung loadout, tol?
Oh, nabili ko? Ay, putsa. Nasaan na? Stun pa ako. Ito! Down, down. Ano ba, man? Pare na! Uy! Pare, tago muna, tago muna. Contact! Contact! Ngayon ang yan. Loading. Ito na to, tagal mag-reload. Nasaan ka na? Likod. Nice one, bro. Ayun na. Nice, Sa nice, likod, sa nice, likod. nice. Kuha na mo yung loadout, tol. Kuha na mo loadout. Kasi loadout. Still here. Ikapin mo sa bangkay ko. Andito sa likod. The Dritsek that looted this place might still be here. Wala. Puta yun na. Ang inan to, nasaan to? Cool pa, Lods. The May Verage. loadout. Nakuha mo ba yung loadout? Hindi. Wala eh. Wala. Nabili mo ba, tol? Oh, nabili ko. Baka kinuha. Ah, napatay niya Oh, naman, hindi diba? ko na-confirm. Patay Hindi ko- pareho eh. Kung hindi ko nabili, nandiyan pa yung pera. Uy! Sana. Ito si aeroplano. Heading in. Salamat, Waiting Lods. ako, bro. Sana. Salamat, Lods. Ito. The Barrage. Ito na. Crack, crack, bro. Sige. Meron pa sa left side, meron pa sa left side. Down, down, down. Shit. Putang ina to. Ipit kaya. Shit. Ah, mas sniper. Science, oh. Sniper sa gilid. Din, oo. Ginitnaan. Thank you, The Barrage. They'll fight. Nakabang pala dun. Ah, hindi kakahanap ng loadout. Saan kayo napunta yun? Naisama ko sa langit. Ang putya. Sa langit. Pwede ba yun? Pag na ano, Alam ko na, namatay na, bumabagsak eh. Pag namatay ka eh. Oo, napupulot yun eh. Hmm. Kung hindi ko pa nabili, dapat pera pa yon. Pera ang makukuha mo. Pera lalo. 5,000 lang yung nakuha ko. O naibili ko ng selfie. Selfie. Kaya nakalahati lang. Kaya nakalahati lang yung pera. Yun lang. Kaka- Naglalag ba, Lods? Yung ano? Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Ano yun? Yung buong game? Yung audio o yung... O yung game? Ah... Tara, loaded. Sa likod natin. Yep. Warm up's done. Time to kick this Comeback off. is real ka mo. Battle
Sobrang delay yata yung ano ko. Closing in fast. Get to the safe zone. Yung stream ko. Na. Andiyan na ba lahat? Pleto, pleto. Yup. Ito. Sige, sige, sige. Ay, sige, sige, sige. I need it. Scavenge up some gear. Check. Laban o bawi? Laban? Aban. Or tao kahon? Puto, may nag-break ko. Setting rally point. Ay, gago ah! Ito pa isa. Ano pa? Ayun o, ilagad o. So there they are. Oy, konti lang to, konti lang. Ginawa, tago Ano, na. Ang inang yan. Tara. Mantikan pa ako ng batay nito. Tara, tara, push. Meron pa. Ay, meron pa ito to. Ang ina. Down. Assaulting target. Setting rally point. Ako na naman napunta riyan. Ang dami-dami namin. Ako pa ang pupunta riyan nito. Meron pa. Oh shit, meron ba? Tago na lang ako sa truck. Purple. Ikot lang ako dito sa may station. Ako rin, ikot tayo. Ito, pare, kalaban. Saan? Ito. Baril na eh. Wala nang buhay. Crack na. Nice, bro. That's a kill. Tama mo, ha? There's kills to be done. Meron pa doon sa may purple ah. Wala nang bala to. Oh shit. Puta, may baril. Meron pa, may baril na. Basag tong nasa harapan ko.